Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Tago. And Tita Tanya Chinita. Muntik na akong pinagsamantalahan ng sarili kong ama. Hello po. Magandang umaga sa lahat ng nakikinig at nanonood ng radyo. Lalo na sa programang Mga katas ng nakalipas. itago nyo na lang po ako sa pangalang Lita. Tubong General Santos City. Napadpad dito sa may Antipolo para mamasukan bilang kasambahay. Katulad po ni Tita, isa po akong maganda, sexy, hot, yummy na single mom. At sisimulan ko po ang aking storya simula nung bago pa lang ako umalis sa amin. Habang wala po ang aking inay, ay tatay lamang po ang nakakasama ko. At dito na nga nagsimulang tumagas. Ang mga katas ng aking nakalipas. Katas ng nakalipas. Ang daming kuliglig. Ay, anak, kasan yung pinabili kong alak? Kasan na? Pa, ano po yun? Ano po yun, Papa? Tatay, hindi papa. Ano po yun? Kasan yung pinabili kong alak? Ito po, Tay. Ito po, Tatay. Ito po, Tatay. Okay na. Dahan-dahan po. Baka po kayo Tatay, pero lasing na po kayo. Tama na po yan. Baka naman magalit Huwag makialam! Tatay, wag po ko yung sumigaw. Ay, nanay mo, wala pa, hindi pa bumalik. Wala pa po, Tatay. Pero po, Badyong na santo dito, nag-bingo. Nag-bingo na santo. Tatay, hingi po sana ako ng... Bukas po sana'y pupunta po ako sa may bayan. Hingi po sana ako ng pamasahe. Pamasahe. O, Opo. imasahe mo muna ako. Sige po, gusto niyo po ba'y may langis? Wag ko langis. Laway. Yeah. Ayan. Teka po, Plasan mo, dali. ayan po, Papa. Ayan po, Tatay. Okay na po ba? Ayan, alambot na ng kamay mo. Bango mo. Tay, Dalaga ka na. bakit niyo po hinahalikan ng aking kamay? Anak kita Bakit? Natatakot ka ba sa akin?
Hindi po. Ha? May nag-boyfriend ka na? Ha? Hindi po, Naguyab-uyab ka? tatay, hindi po ako nagba-boyfriend. Ako po'y nag-aaral pa lamang. Oo, dapat lang. Ha? Lambot ng kamay mo. Bakit niyo po hinahawakan ng kamay ko? Papa, wag po. Papa, Tatay nga! tatay. Ulit. Ka ba? Ang Balik-balik. sawit mo naman! Yun ang nasa script. Kaya kailangan ko maging masungit. Tindihan mo? Hindi ka mali! Masagot ka? Hindi po, tatay. Ha? Halika, lapit ka Tatay, dito. tulog na po ako. Hoy! Tulog na po ako. Hoy! Sino mo itong batang ito? Ay, tatagay na lang ako. Inom. Nanay. Oy, bakit ka naiyak? Anong meron? May sakit ka ba? Nanay, hindi ko po alam kung paano ko sasabihin sa inyo. Ano bang meron? Si tatay po hinahawakan niya po yung katawan ko ilang araw na paulit-ulit kapag wala po kayo. Hinahawakan? Alin, baka naman inahaplos ka lang ng ama mo. Ano bang meron? Hinalikan niya po yung kamay ko tapos hinahawakan niya po dito sa may gilid ng dibdib ko. Ay, bastos kang bata ka. Ba't naman gagawin ng ama mo yon? Ama mo yon, hindi ka gaganunin noon. Nanay, tulungan niyo po kami. Di pa po masama po yun. Isumbong po natin si tatay sa pulis. Kaya sa barangay, di ba? Hindi po tama yun dahil siya'y ama ko. Ay, nako Diyos ko. Ipapahiya mo ang ama mo, Lita. Huwag kang ganyan. Hindi yun gagawin sa'yo ng ama mo. Tumahimik ka. Hindi yun gagawin ng ama mo. Hindi nga po ako pinakinggan ni Inay. Kahit ilang beses ako nagsumbong sa kanya sa ginagawa ni Itay. Hanggang sa nagdesisyon po akong umalis sa Jensan. At bumiyahe po ako papuntang Davao. Dito na po ako namasukan bilang kasambahay. At nakilala ko si Pilo. Naging magkaibigan po kami. Hanggang si Pilo ay nagtapat po ng kanyang nararamdaman sa akin. Ano naman yun, Pilo? Kanina pa ka nagwalis-walis dyan. Ito ang trabaho ko. Ano naman ang nakakapapanibago doon? Walisin mo naman yung kasing-kasing ko. Puso ko ba? Aray, Ikaw talaga, ikaw'y mapagbiro. sige na. Ako'y na oras ng trabaho ngayon. Huwag kang, dito, palandi-landi. Ikaw naman. Kalandi mo naman. Ganyan ba ang ginagawa mo sa lahat ng babaeng yung naiibigan? Minsan. Pero, Huwag mo na akong ibilang doon. ikaw naman, binuangan lang gani ka. Tuo ka dayon. Nagka nga, mag-usap tayo. Ay, Ano, nag-uusap na nga pagbigyan mo habang na ako'y ako. nagwawalis. Pagbigyan mo na Alin ako. ang pagbibigyan ko? Gusto kita Type T ka ba? Sige na. Di ba? Sige nga, Kaibigan ta, amigo ta. Mm. Amigo. Haron. Dito tayo sa may kubo. Sige. Ay, nako dong. Ako'y wag mong binibiro. Hindi kita binibiro. Adto ta, diri ta. Talik. Ay, nako. Wala akong alam sa mga ganyaan. Wag dyan. Kaya na si Kaloy diya. Dito.
pala, may dalawang may lovers. Dun, may lovers, oh. Ano kayang gagawin nila sa kubo? Magpaaway sila o gagamba? Ano kaya, gusto mo masilip natin sila sa kubo? Huy, Bakit? Silip lang, as. kung talaga, Jinjin, magbahay-bahayan na lang tayo. Sali natin sila yun. Hindi, ayoko. Dapat iba-iba rin tayo. Junjun, manyakis ka. Uy, hindi ha. Ikaw ngayon gusto magsilip dyan. Ba't talaga? Nadamay mo pa ako. Bahala ka na nga dyan. Alis na ako. Oh, Bilo, dalian mo. Ako'y magwalis pa ako. Yan na, Mapapagalitan ako ng aking amo. Unya na. Maya na ba? Alik ka. Nakikilit niya ako dyan. Ano ba, Pilo? Pag ako'y bumigay. Ibigay mo na. Ay, si atik-atik diha. Ibigay mo na. Dali na. Nakakahiya. Baka sabihin mo ako'y kalad-karing baba. Hindi. Kabalo mo ko. Ako yung first time mo. Di ba? Ako. Oo naman. Oo. Kaya nga ako'y kinakabahan. Ay, yung kulba diha. Ako nga, kinabahan din ako. Oh, Ilan ba ang baba? Lita. Ganyan Lita. ba ang sabi ng puso mo? Oo, Lita. Lita. Pwede bang? Patingin ko nga, patingin ko. Lapit ko yung dibdib ko sa dibdib. Ay, yung tenga ko sa dibdib mo. Lita. Ay, oo nga, Lita. Lita. Ako, pwede mag-ana si mong dibdib Ay, ko? naku, alam ko na yan. Gusto mong maano ang dibdib ko. Ikaw Aray ko talaga, ba? Pilo. Paminahon lang ba? Pakinggan lang ba? Oh, sige, pakinggan mo. Ay, Pilo. Oo. Oh, di ba? Bakit ang tagal mo? Hoy, pwede! Napakamanyakis. Ang lambot. Ay, grabe ka. Humot kay ka ba? Bango. Humot. Mabango. Humot. Eh, syempre ako'y naliligo lagi. Ikaw'y maligo rin kasi. Ha? Kailangan ba? Ano bang gagawin natin dito? Babalik na Dito ako sa payag, walay tao. Sa kubo ba? Ay, anong gagawin natin pag walang tao? Ikaw talaga, napakapilyo mo! Magpaaway tagdamang. Ha? Alam mo yung damang? Gagamba. Ay, gagamba ba? Kanya, no? Ganyan, gagamba ba? Away tagdamang. Sige na. Ay, huwag kang maingay. Bilisan mo na, puro ka salita. Uy! Kulang ka sa gawa. Ay, agit ko ni mo, ha? Pirti, jud ka na yan. Magpaaway tagdamang. Hindi. Damang. Makalipas po ang 2 buwan ay... Za? Buntis ka? Atay na ni. Amo tayo, Pilo. Paano ang aking gagawin? Oh, May trabaho pa ako. Eh, Ano? wala. Hawa ka din. Alis ka sa trabaho mo. Iba na lang tayo ng puyanan. Iba tayo ng tirahan. Hindi ka na pwede dyan. Eh, paano mo ako babahayin? Dong? Ay, diskarte ta. Basig, baka manalo ko sa bilyar. Bilyar lang ako dyan sa kanto. Eh, wala ka bang ibang naisip na trabaho? Baka pwede naman. Isasama ako sa kumpare ko sa konstruksyon. Di umuban ko sa iya. Basta sama ka na sa akin. Mag-ano na tayo. Magsama. Maglibiin na tayo kay Oo, buntis lang kailangan. ka. Buntis ako. Mahirapan ako pag di kita kasama. Pero sana'y maginhawa ang buhay natin dahil alam mo naman pinanggalingan ko. Dahil doon sa dili ko dato, day. Di ko mayaman. Huwag kang mamili, di ha? Kung ano lang Yung meron. sinasabi ko lang maginhawa, Dong. Saan ka eh? Ikaw, sasama ka sa akin o hindi? Sasama! Araman din na. At nanganak na nga po ako. Baby
dede ka lang kay mama. Dede ka lang, oh. Yan, o damihan mo lang para manahimik ka. Parang 100 kg. Walang laman, o sa kabila. Yan, o ubusin mo yan. O wala na. Wala na, dalawa lang yan. Ano gusto mo? Ay. Parang isda. Murag managbaboy. Pilo, ba't ngayon ka lang? Kanina pa kita... Oo akong tanungin. Ha? Lasing ka na naman. Akan na yung sweldo, bibili ako ng gatas. Walang nang gatas na nalabas sa ano ko, sa dede ko. Sus na, pigain mo! Alam mo na, Ginawa ko inuman na kami. yan. Uminom na rin ako ng nila. Sumagot ka! Ha? Huwag kang pasagot-sagot sa akin. Umiiyak tuloy yung bata! Dahil Hoy! sa'yo! Ang ingay nung patahanan mo. Pailuma na bata! Pailuma! Huwag ganyanin yung anak ko! Sukol ka! Ha? Ha? Sukol ka? Ha? Hello, tama na. Huwag mo sasaktan yung anak ko. Huwag mo lalapitan yung anak ko. Hoy, ikaw bata! Pag-ilom! Tumahimik ka! Ingay-ingay mo! Huwag mo ko singil-singilin ko nga. Sisigilin ka na dahil ama ka ng batang to. Ay ko to. Ako aning balay. Diri ka nagpuyo. Tapos yung anak. Ha? Ha? Pilo, akala ko matino ka. Mas malala ka pa pala sa tatay ko. Lasinggero ka na, sugarol ka pa. Tumpag. Nananakit ka pa. Ang kapal na mukha mo. Siya ka. Ha? Ha? Dumag ka? Ano? Tulungan niyo po ako. Tumag! Dumag! Ang akala kong masayang buhay po ay napalitan ng lungkot at takot. Dahil mas malala pa pala si Pilo sa tatay ko. Bugbog sarado po ako, wala pang nauuwing pera. Hindi pa inaalagaan ang anak namin. Hello? O ano? Kawawa ka naman dyan. Binubugbog ka pala ng lalaking yan. Opo. Punta ka na sa Antipolo. Ha? Hingi po sana ako pamasahe pa uwi dyan. Kasama ko po yung anak ko kasi. Diyos ko, nagkaanak pa cute mo. Sige, punta ka na dito sa Antipolo. Ha? Dito ka, ha? Tayo na sa Antipolo, ganoon. Basta. Bumiyahe ka na, padalan kita ng pera dyan. Opo, salamat Naka sa po, Davao Road? ate. Salamat, ante. Sige. Ano yan? Ba't nagdala ka Aalis na kami, aalis na kami. Aalis na kami ng anak mo. Hindi ko kakayanin ng buhay Biyaan ko ninyo? makasama ka. Aalis Ha? na kami. Biyaan ko ninyo? Ha? Biyaan ko ninyo? Oo, oo. Halika dito. Dito. Sabi ni baby, wag mo daw akong saktan. Sabi ng Iiwan baby. mo? Saan ka pupunta? Ha? Sa kanto? Hindi na namin sasabihin, hindi namin kailangan sabihin sa'yo dahil baka habulin mo kami. Wala kang karapatan sa anak ko, sinasaktan mo, kapal mo Anak po na ko na! Anak na ko na! Ha? Oo nga! Hindi ka raw niya ama! Wala daw siyang amang demonyo! Di ba anak? Di ba anak? Oh, may sungay ka na! Anak ka na daw ng demonyo! Ha? Tinuturuan mo yung bata ng masama? Ah, syempre! Saan kayo pupunta? Ha? Saan kayo pupunta? Huwag kayo, dito lang kayo. Uuwi na kami doon sa tiyahin ko sa Antipolo. Mamamasukan ako doon katulog. Sa Antipolo pala. Susundan ko kayo. Joke! Joke lang yan! Joke, Hindi totoo. Sabi hindi ko sasabihin! Huwag niyo
Yun, man ako iwan. Sa Angono kami pupunta, Angono. Huwag niyo ko iwan. Alis Maluwi na ka. kami, wala kang kwenta. Maluwi Di ba ka. anak, walang kwenta si Papa? Uy, halina na, anak, halika na. Lita! Ayaw ko biyahe, Lita! Takbo! Anak! Lita! Aray! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!